Tingnan mo yung talong. Ang talong na maliliit. Ayan, o. 99 cents. Ayan, si Madir. Nandyan lang presyo niyan, Madir. Wala. 99 cents. O, di kumuha ka 99 cents. Na-excited si Madir sa 99 cents. Yan talaga. Ayan. So, lahat 99 cents. So, bili tayo ng iba-iba kulay. O, diba? So, isang ganito. Hanap tayo mas malaki. At saka isang ganito. At saka isang green. Dami na yun. You know. Papaya. Ang mahal ng papaya. Isipin mo, $1.99 a pound. Diyan sa atin ay pinahingi-hingi lang sa kapitbahay.